Tutan palag mawat araw. May pagpalagan. Dito. Yon, kitang-kita yung ice cream. Ice cream, baka naman. Pa-sponsor dyan. Dito ka, dito. Yan na, kung gaano kalupit tong alaga namin. One hit, delete. Diba? One hit, delete. Isang patong, pasok. Ang banga. Pasok sa banga. Ayun ang makadyot, minsitar. Hanyela. Dumali sa Mangayaw, Bayambang, Pangasinan. Layo ng dinayo namin, guys. Yun, anywhere tayo sa sa buong Pangasinan tayo at sa kalapit probinsya ng Pangasinan. Basta walang sanang sobrang layo. Hindi na natin kaya yan, guys. Yun, si Minsitar pala, guys, is galing po ng Cavite. Kaya wala pang masyadong kamag-anak po dito. Anak po siya ni Blue King. Tatay po nito, True Blue. Si Blue King ng Cavite. Ni Ma'am Kim from Kinel. Yan na, lumalaki na yung bitlog niya. Umiyak na. Yun, guys, laki doon tayo. Bitawan na. Muna. Magmaharot, bebe. Mabuhugot. Hawakan mo na. Malis siya. Ang sakit? Dax daw. Ang maliit naman ito. Si Minsi, sagot na nasasaktan ka. Sige. Si Minsi, tarang kagatin mo. Yan. Pag siya dila, ay nako. Pag ako kagat, daya mo, girl. Yun, guys. Yun. Create ulit tayo ng quality breeding. Hey! Yuki! Yun, masakit. Huwag na hawakan namin. Mabash tayo dyan. Nice! Yan, bebeng. Bakit masakit yan, Dax yan, Dax? Hindi yan, Dax. Jets yan, boy. Gatin mo ka. Hindi Tama, relax lang. Yun. Isa sa mga purpose namin, guys, kaya yung shooter na tulad ko hindi umaalis pag nag-lock na, para ma-prevent natin yung ganito, tingnan nyo. Pag malikot kasi yung babae, yan tulad yan, kung binitawan ko yan, hihilain niya, kawawa naman si Minsitar. Ang pwedeng possible cause na pag hinila niya yung ari, yung hinila niya to, pwedeng madami si Minsitar o madami siya, tingnan nyo. Bibitawan ko guys, sample lang to. Ayan, hihilain niya yan. Kakahilaan sila, yun na. Wag na, baka ma-stress lalo yung babae, hindi pa mabuntis. Kaya pag nag-lock po, wag muna umalis yung shooter, hawakan nyo, yun. Pakalmahin nyo yung babae para hindi siya ma-stress. Yung lalaki naman, kalmado yan. Tira lang alam yan. Yun tip, guys, wag pala masyadong mataba yung aso niya. Pagpayat kasi yung aso, mas healthy. Pag ganito kasi chubby, alam niyo na obese ang tao. Pag tao obese, mahirapan magbuntis, kukunti manganak, gano'n. Pero pag payat, pansinin yung mga mahihirap payat, laging anak ng anak. Di ba, ma'am? Tingnan niyo yung mga mayayaman, di ba? Ang sasarap ng pagkain, tataba, di na anak. Ganun lang yun, basic lang. Parang tao lang din yung mga aso. Pag payat ka, madami kang anak. Pag tao, pag mataba, hirap mag-anak. Nakawala si Ipon, oh. Ay! Makawala ka, ha? Yun, guys, back to ko to. Ay, ni. Kasi dark choco tong babae, si Yuki, Yung dark paano choco. kinagtut ay motor ka, ang kutang-tanta, ang kapatid ko. Oh, mabigat yan. 150 kilos yan. Tingnan mo yung aso ko. Kita ka na lang, baby. Yan.
Yun, create tayo ng quality breeding guys. Quality puppies. Sige, walang layag ko eh. Madam, Ay. apakan may kinlanti madam, apakan may Manok. chicken. Kaya, huwag po tayo masyado sa chicken po. Nangihinayang kami itapon, no, yun. Tawag sila din kawawa. Hindi kami lalamot ni Arthur. Tayo masyado skin madam. Chicken, naburok sa kaso. Nagalis alamay nga allergic ka tirat ko. Pansin ko amin na shih tzu madam, allergic ka yung manok. Diba bagada mo dal bet ka? Bagada iwas tayo sa manok. Limang kwarto yung manaya, inkin si Rich eh. Alright guys, follow for more videos. Bye bye.